karamihan sa inyo, pag may ubo, hindi naman pupunta sa doktor. Karamihan sa inyo, bibili na lang ng mga gamot na nabibili over the counter. Ang problema, alam nyo na po ba yung mga iba-ibang klaseng gamot sa ubo? Alam nyo na po ba yon? At the same time, gaano katagal na umiinom na kayo nitong mga gamot sa ubo na kailangan nyo nang pumunta sa doktor kung hindi pa kayo nakakakita ng improvement? At least bigyan natin ng mga 5 araw. So, halimbawa, yung mga nanay dyan, pag may anak kayo na may ubo, di ba ang gagawin nyo? Pupunta kayo sa drugstore, bibili kayo ng gamot, mga syrup kadalasan. Yung syrup na yan, alam nyo po ba na iba-ibang klase? May mga syrup na meron para sa dry cough, meron naman para sa mga productive cough, at meron naman sa mga allergic type of cough, yung mga ubo na kati-kati ng lalamunan. So yan ang pag-uusapan natin.